May pulis eh. Yan ang Yan. eh. Yun! Lapit na tayo sa SM Bikutan. Kaya muna kami ng oras na. Time check. Anong oras na tol? 11. Sakto 11. Sakto 11. Yes. Lapit na Pasko. Paskong malungkot. Wala pa rin. Skyway ito, mataas. Saan SM? Parking tayo. Baba, parkingan tayo ng ano, SM. Wala sa ba SM? Meron niya. Ayun, SM yung nandun sa bandaron. Ayun oh. Yung may vertical clearance. Yun, Ito? sige, pasok mo dyan. Lumayo ka. Ha? Ayun ang SM. Oo nga, hindi. Papark tayo. Di ba yung umikot? Ah. Di ba yung umikot? Dandang ka lang ko eh. Baka merong ano dyan, parkingan. Saan? Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Parkingan. Eh, sa kaliwa. Ayun nga. Parkingan. Yan. Kaparking tayo. Gutom na ho kami. Ang oras na ho. May inayos pa kami sa Sukat Paranaque sa may City Hall. Ano kakainin natin? Dito tayo sa food court. Marami doon. Food court? Oo. Pwede na noodles sa kakanin, no? May sabaw eh. Gusto ko may sabaw. Ikaw kuya, yung kakanin. Ang mahal dito, kaya ako gusto ko turo-turo eh. Hindi nga tayo pwede magturo-turo at tayo may COVID ngayon. Eh, baka plastic naman yung kinakain, kaya niluluto nila. O di paano yan? Magkakahiwalay tayo? Kaya mo siya magkaroon. Magbabayad na ba dyan? Parking? Yata. Ano mo, pati parking ito, babayaran pa natin. Kasi sa doon na tayo, Bihira, sa oh. Jollibee. Ano nangyari? Ha? Ayan, no, dumulin. Ayun! Malapit na kami. Naglalakad na kami. Dito kami sa parkingan ng SM Bikutan. Ito si Papa Bear. Ha? Kaya po. Nandiyan natin siya. Salamat po. Shout out po kay Sir. Po Sir. Saludo kami sa inyo. Lamig. Malamig. Nasa na po yung face mask ni face shield ni Papa Bear. Tulungan siya ni Abby. Tara. Patensyo ka ba? Kay Sir? Salamat dito. Oh. Buti nila merong Dito. reserva si Sir. Shout out kay Sir. Maraming salamat po Sir. Pangalan na. Hindi ko nakuha pangalan. Hiya ako. Okay, mabait mo sa Alam mo yung ano rito? Saan tayo? Kaya kayo, chika na na. Ito na. Ito tayo. Ay ko. Sige, dyan tayo.
Ito kami, KFC. Yun, oh. Napila yata, Tol? Ano na lang yung 499 yung bakit na lang nila? Ha? Yung 499 na bakit na lang nila? Hindi na lang order na. Oh, sige. Pag ilang tao yun? Anim yung chicken, 3 rice, 3 mashed potato, 3 drinks. Oh, sige. Tara. Gusto ka na dyan. Dali lang, no? Kaayo. May na lang. Order lang kami. Bye. Ayun! Karating lang po namin sa bahay. Ito, papahinga na. Pagod. Grabe. Gusto mo yun? Ang layo. Ayoko nga po eh. Ngayon, nagising kami ng 3. Tapos nagayos. Nag-prepare. Tapos alas 5, umalis na kami. Punta na kami ng Manila. Ngayon lang kami bumalik. Grabe yung biyahe, traffic. Ayun, shout out nga mo pala sa 77 subscribers ko. Maraming salamat po sa suporta at sa mga nanonood po ng aking video na hindi pa po naka-subscribe. Paki-pindot lang po yung link, paki-subscribe po, tapos po yung notification bell. Paki-like and share na rin po. Yun mga kaayon. Maraming salamat po sa inyo. Tsaka yung palang shoutout po doon sa kay Sir, yung police sa SM Bikutan na nagbigay ng face shield kay Papa Bear. Yun. Saludo kami, Sir, sa iyo. Maraming salamat po. Paano guys? Papahinga lang ako. Base na. At maraming salamat po. God bless po sa atin lahat. Thank you bro and sis.